Tambalan na! Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Ang kwento. Mula sa mahiwagang burnay. Mula sa mahiwagang burnay. Dear kumikinang na tambalang ni Coliala at Diego Bandido. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Rhoda, isang plain housewife at simpleng nanay na umiikot ang mundo sa nag-iisa kong anak. Matagal na po akong nakikinig hindi lang sa programa ninyo, kung hindi pati na rin sa ibang programa sa Love Radio. Kabisyo po ang buong pamilya ko. Kaya naman ngayong kailangan ko ng payo, naisipan ko pong sumulat sa inyo. Ganito po kasi, ako po yung tipo ng nanay na sobrang proud sa anak. Sa totoo lang po, kahit kapag naka-perfect lang siya sa quiz, gusto ko nang ipatarpaulin at isabit sa harap ng bahay. Bata pa lang po siya, talagang todo suporta ako sa lahat ng gusto niyang subukan. Hindi lang po siya achiever sa academics, active din siya sa extracurricular activities. Grade 1 pa lang po ang anak ko, may honor na agad. Pagsapit ng grade 2, naging best in reading. Best in science naman noong grade 4. Pagtungtong niya ng grade 5, nag-champion sa quiz B at spelling bee. Naging class officer din siya, nanalo sa journalism contest at naging captain ng volleyball team. Hindi ko naman po pinipressure ang anak ko na maging achiever sa maraming bagay. Masipag lang po talaga siyang mag-aral. Kahit madaling araw na, nagre-review pa. Kusang gumagawa ng mga assignments at projects. Kaya naman bilang nanay niya, natural lang sigurong sumabog ang puso ko sa saya tuwing may naa-achieve siya. Graduate po siya sa grade school recently at halos maiyak ako sa tuwa. Hinakot niya halos lahat ng awards. Habang sabay kaming umaakyat baba sa stage para tumanggap na medalya, hindi ko napigilang maalala lahat ng puyat, pagod at sakripisyo naming mag-ina. Pagkatapos ng graduation, proud na proud akong mag-post sa social media. Pinicturan ko lahat ng medals at certificates niya. Hindi pa lumilipas ang ilang oras, biglang nag-post ang kumare ko na bilang ang post sa isang taon. Ang sabi niya, iwasan daw ang pagpo-post ng medals at awards kasi baka ma-pressure o ma-depress ang ibang batang walang award. Nainis ako ng sobra. Hindi ko maintindihan kung bakit kailangan siyang matrigger sa achievements ng anak ko. Kailan pa ba naging bawal maging proud? Dahil ba walang award yung anak niya na inaanak ko, hindi na pwede magsaya yung meron? Kailangan bang itago ng batang nagsumikap ang bunga ng pagod niya para lang walang masaktan? Ang mas masakit pa, akala ko totoong kaibigan ko yung kumare ko. Sa parlor niya ako nagpapagupit, sa kanya ako nagkukwento ng mga problema, all the while nayayabangan pala siya sa mga post ko. Tambalang kumikinang, mali po bang talagang ipagyabang at ipagdiwang ang achievements ng anak ko? Dapat ko po bang kimkimin ang saya ko para hindi masaktan yung iba? Hindi ko naman po pinopost yung medals para manginggit. Pinopost ko po yun dahil proud ako. Gusto ko pong maramdaman ng anak ko na may nanay siyang bilib na bilib sa kakayanan niya. Ayoko din pong lumaki siyang takot i-celebrate ang achievements dahil baka naman may ma-offend. Hihintayin ko po ang inyong payo, ang inyong kumikinang na tagapakinig. Rhoda.
Roda, maraming salamat. Wait lang. Ating field reporter, Nicole Yala, pasok! Sa ulo ng mga nagbabagang balita. Isang nanay, kinainggitan ng kapwa nanay. Ayan. Ngayon sila po ay hindi na magkumars. Oho. Diego Bandido, nakita ko kung paano sila nagsolian ng kandila at nagsiraan sa Facebook. Ay, ganun ba? Ikaw ba, wala ka bang experience na ganyan, Nicole Yala? Diego, hindi kita masyadong marinig dito sa aking area kasi biglang nag-brown out, dumilim ang paligid, at nagkakagulo. May putukan ba? May Ngayon? putukan. Pero parang pinirito lang naman yung pumuputok. Back to you, Diego Bandido. Nakakaloka. Ay, Bakit no. mo naman tinawag yung reporter? Ako naman, respond. Yung reporter, bakit? Hindi, kasi ako nakikita ko talaga sobrang linaw ng pag-picture ng kwento na Oo. nakikita ko sa para sa iyo sa isang Nicole Yala, 'di ba? Na I was about- iniintriga. Bago mo tinawag yung reporter na Nicole Yala na nag-responde sa'yo. Na biglang nag-responde sa'yo, sasabihin ko sana talaga is, hindi mo problema yung mga inggiterang palaka. Yun lang talaga yun. Yun Hindi ka talaga mag-a-adjust sa insecurity ng Aha. ibang mga tao. Correct. Alam mo, sa totoo lang, ilang beses ko na yan narinig dapat hindi mo pinopost yung pagpunta mo sa ibang bansa. Una sa lahat, sa Asia lang po ako pumupunta. Anong problema po natin dito? Minsan nga may nagsabi pa sa akin, kasi nagpo-post ka lagi ng pagpunta mo sa mga lugar. Sabi ko, pumunta lang ako ng kumain lang ako sa may Laguna. O di naman kaya, nakarating lang ako ng Pagudpod. Maganda ako dun eh. Maganda yung tanawin. Yabang agad. So, ang sa utak ko, lagi, ang iniisip ko, hindi ko problema kung nai-insecure ka at nasa-stress ka at nagpapanik ka. Roda, nakikinig ka ba? Oh. Marami pa to. Sino Sige. pa sino? Sinong gusto mong tawagin? Sinong Nicole Yala gusto mong palabasin? Yung reporter, kala mo hindi mag-responde. Nag-responde yung reporter. Busy reporter. Akala ko kaya mo tinawag yung reporter kasi yung jacket ko ba pang reporter? Ganon, di ba? Pero hindi mo, I don't think na kailangan mo mag-adjust, lalong-lalo na para lang sa isang tao. Ako paniniwala ko lagi talaga yan. People will always have something to say. So might as well, you do you. Ayan. Might as well just kung ano yung nagbibigay sa'yo ng kaligayahan, di ba? Wala ka naman tinatapak ibang tao. Meron ka bang pinost na, ay nako, ang anak ko napakatalino, bobo kayong lahat. Nag-post ka ba ng ganon? Kasi kung nag-post ka ng ganon, ikaw una kung sisiraan, Roda, sinasabi ko Tama. sa'yo. Ire-report kita. Oo. Well, not to invalidate yung mga feeling nila, which is Hindi naman. legit naman yung naman ganun. din. Pero siguro, Roda, yung mata mo, yung tenga mo, doon ka lang sa ini-enjoy mo yung moment na yun. Ako- Na you're a proud mother, di ba? Actually, Jex, nung binabasa ko yung kwento niya, siya na mismo rin yung sumasagot sa tanong niya eh. Na para bang wala naman, kailangan bang hindi ko i-celebrate ang achievements ng anak ko kasi yung mga iba nakaka-feel sila ng depression. Actually, hindi, kaya nga 'di ba medyo nagbago na din daw yung curriculum na wala na dapat batang bumabagsak kasi iba na rin yung iba na din talaga yung mindset at utak iba. ng mga bata kaya nga alam mo ito yung napansin ko, Jex, there was during our time, to na naman po tayo sa nung araw, totoo kasi to, ang talagang nakakakuha ng medalya, yung talagang cream of the crop. Tama. Yung talagang alam mo talagang sa klase, sila talaga yung masarap itapon sa labas ng classroom kasi apakabibo, tsaka talitalinuhan, nakakairita. Tama, Yan yung talaga. Ngayon Ito kasi, yung mga kinokopyahan ng mga... correct. Ito talaga yung mga kapag halimbawa, hindi dumating yung teacher, malulungkot kasi ready siya sa lesson. Correct. And these are very few people na talagang sa kanilang binibigay lang talaga yung medalya na deserve Tama. nila. And if their parents post it, ilagay nila sa kultura to ng mga Pilipino Recently pumunta ako ng Pagudpod. So syempre, lahat ng mga madadaanan ko ay mga probinsya bago makarating sa 12-hour trip to Pagudpod. At lahat doon na dadaanan ko, may tarpaulin kasi nag-cum laude. Tama. May tarpaulin kasi lawyer. May tarpaulin kasi teacher. 'Di ba? So, ano talaga natin yan eh. Hindi naman natin sa
ang bobo niyong lahat, hindi kayo naging teacher. Totoo. Ang bobo niyong lahat, hindi kayo naging lisensyadong engineer. Hindi. Oo. Proud lang yung nagpo-post. So, Roda, walang mali sa'yo. Wali. Yung mga nagrarant, yun ang may mali sa Correct. kanila. Kasi alam mo, ako naniniwala ko, people will always have something to say. Meron talaga at meron silang laging sasabihin. Eh di yung, at least, kung may sasabihin man sila, sumaya ka naman. 'Di ba? Kasi may sasabihin sila niyan eh. Ay, hindi, nagpo-post kasi niyayabang yung anak. Pag hindi ka naman nag-post, ang yabang naman, ayaw. 'Di ba? Mayabang ka Oo. pa rin. O, dito Oo. ka na sa pinost mo. Happy ka pa, sinelebrate mo pa yung Ayan. achievements ng anak mo. It's very obvious na, sabi mo nga, 'di ba, nakapasa lang sa exam, gusto mo na ipatarp. What more yung paakyat, Totoo. baba ka sa stage. Kaka-proud kaya yun. Correct. Oh, so hindi talaga natin maiiwasan na may mga tao talaga na gano'n ang perspective nila na tinitingnan nila na pagmamayabang ang isang achievement ng isang magulang, lalo na kung alam ng isang magulang yung pinagdaanan, yung work noon Correct. bago mo makuha Diba? isang bagay. Tingnan mo yung sabi niya, habang umaakyat baba ako ng stage, anong sabi niya? Naalala ko lahat ng Nagpa-flashback, paghihirap, oo. lahat ng sakripisyo. Yan, oo. Diba? And there's nothing wrong. Oh, so dapat hindi ka ma-bother. Kumbaga, ignore na lang. Oo. And dun sa mga iba, siguro, in defense naman dun sa kumare mo, baka meron din talagang kakaibang kirot ito na sa puso niya, baka Oo. may ganun. Pero, to be honest, hindi mo na yun concern. I mean, hindi ito para i-baby yung kumare mo, mag-adjust sa kanya. Gets mo? Hindi sa ini-invalidate natin si Kumarsa. Oo. Kaya lang, hindi, you're celebrating your child's achievements. Yun lang yun, period. Sabi ko nga sa'yo kanina, kung ang pag-post mo, coming from a place of pagmamayabang na Yes, oo. pangungutya sa mga tao sa paligid, then it becomes wrong. But Oo. if you're posting coming from a place of love, Oo. and you're just, this is a proud moment for your child and you as the mother, then the intention is pure. Oh, though ako, inaamin naman natin no medyo kabataan natin talaga Meron din naman. yung purpose mo talaga is to flex, pero pagdating sa motherhood, pagiging parent, correct. Hindi mo maano yan. Oo, lahat naman entitled naman kasi ang magulang lang ang nakakaalam kung anong works na nilagay niya doon bago ma-reach yung ganitong klaseng achievement. Correct. Kaya hindi And- mo talaga mapipigilan yung puso. Sabi mo nga parang sasabog ka. Correct. Nakaparang sobrang sasabog yung puso. And for those parents na ang mga anak ay walang medalya, huwag niyo pong iisipin na yung mga anak po ninyo ay walay, olats, talo, Oo. bobo, tanga. Hindi. Tama. They have their own achievements that you can also still celebrate. Correct. Hindi naman sukatan lang yung medalya eh. Sa totoo lang, hindi lang medalya yung sukatan. Kasi madami tayong kakilala na graduate na napakaraming mga medalya pero mas successful pa yung walang medalya. Kasi sometimes hindi naman basehan lang yung medalya. Oo, kaya nga, eto 'di ba, eto na naman tayo sa generation natin, 'di ba? Iisipin namin yung mga sa generation namin, yung mga nasa ropor, yung mga makukulit, parang makikita mo parang Sila na yung mapariwara ang buhay. Hindi, actually sila yung magaganda Pero, yung hindi, buhay. ang maiisip mo na, pariwara na buhay Oo. niya kasi nasa row 4, Oo. di ba? Pero hindi, bigla magugulat ka, mas mayaman pa doon sa Correct. valedictorian. Totoo. Mas mayaman pa sa valedictorian. Sabi ko, parang isipin mo na parang, ito parang Oo, kolokoy diba? lang to dati. Kolokoy lang Hindi to mo nga dati, naririnig na. Kenkoy, correct. Oo. Pero, Diba? halimbawa, nagbarko o nag-ibang bansa, maganda na yung buhay. Nag-mature din. Oo. Di ba? Ganun. Tsaka, nanay, tuturuan din talaga natin yung anak natin na maging matibay. Oo. Natanggapin na hindi talaga sa lahat ng oras pwede magkamedalya. Or kung gusto mong magkamedalya, talagang double, triple effort. Tama. Ganon. Kasama pa rin ba ang tambalang kumikinang? Ako po si Diego Bandido. At ako po, si Nicole Yala. Kailangan pa bang memorize yan? Basic!